dito, pwede natin gamitin. Humihingi ko na kung saan, kung nakita tayo ng CR, o meron dito tayong dito sa ako, kung iinom po tayo, kung minsan ng Facebook sa katabi, dahil yun nga po, nasa gitna po tayo ng pandemic, hinihingi ko rin po yung pasensya. Ito yung sitwasyon natin ngayon, ito yung new normal. So, kailangan natin makasama doon, makikay. So, hinihingi ko ulit, meron po tayong dito doon, meron po tayong CR, pwedeng gamitin. Ang hinihingi ko lang po ay iwasang makinunan. Makinunan po sa katabi, hanggang matapos po ito. Maraming salamat. So, yung kwenta nag-start po, may isang kaluluwa, gumising siya, nasa dalawang siya sa dagat. Tapos, yan. Yun po, gumising siya, tapos nakita niya si Jesus at katabi ng isang napakagandang gate. Ayan. So namatay na siya. Nakita niya na si Jesus. Papunta na siya ng heaven. Pinuntahan siya ni Jesus. Sinabi niya, congratulations. Nakapasa ka. Alam niyo, yung walang-wala, iba parang isa lang yung naglalakad. Ang sagot naman ni Jesus, pakinggan nito. Sa mga panahon, hindi na kayang maglakad. Kinarga kita. Hawak-hawak kita. At mag-isa kitang pinaguyok hanggang marating natin ngayon ito. So naniniwala ako, ngayon, ang hirap ng buhay, pero nasa atin ang Panginoon.
Pruweba to. Pruweba itong nangyayari ngayon na hindi kayo nakakalimutan ng Diyos. Bukod dito, naway pagpalain kayo ng Panginoon. So, pwede ko po ba kayong ipagdasal? Okay. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa biyaya ng iyong pagmamahal sa amin. Pagpapakita ng iyong kapangyarihan at painubay. Panginoon, tinataas po namin ang individual naming dalangin, lalong-lalo na po ang mga nagtaguyod ng ating event na ito. Hinilingin po namin sa inyong awa na mawala na rin po itong pandemic at bumalik na kami sa dati-dati naming mga buhay. Panginoon, lahat po ay itinataas namin sa iyong matamis na pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Alright. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana i-share niyo yun. Alam ko, hindi nagkataon na nandito kayo. Gusto ng Diyos na nandito kayo ngayon. Amen? Ito yan. Hindi nagkataon na nandito kayo. Nandito kayo kasi gusto ng Diyos na ipakita ang pagmamahal niya through you. Hindi lang yan ang makukuha niyo ngayon. Blessings from the Lord. So, isasabihin ko lang po, una po sa lahat, ito pong tondo ng ating buwan ay nagmula sa isang private person. Pag sinabing private person, hindi po ito galing sa politika o anumang organisasyon na naghahabol at may intention. Ang intention lang po talaga namin ay makapagbigay, makapag-share. Kasi sa amin, buong-buo yung aming pasasalamat sa Diyos at kami ay nakakapagbigay. Kasi you cannot share what you don't have eh. So, kami ay nagpapasalamat kahit paano merong mga tao pa rin na ginagamit ng Panginoon na instrumento. So, isang private person po yun, hindi po ito wala pong bahid ng politika. Kung mauuwi kayo at sasabihin nila, bakit kayo lang? Hindi po, private person po yung nagbigay at kayo po yung napili namin pagbigay. Tama po ba? So, wala pong bahid ng politika ito, wala pong politika. Ang sa amin lang po, yung nakatulong po kami, kaligayahan po namin iyon na may bigay sa inyo. Dito ba po, ano naman po ng ating lunch, ng ating dinner? Doon po na. Sayang, alright po, tapos na po tayo sa lesson show number 6. Dinner. Alright. Tapos po kay number 9. Lorna, and number 10, Morello. Alright. Then, Martin. Esther Noah. Neresa. Dan ini satu yang sempurna. Number 61, next po tayo, Nestor Gamboa. Pablo Alba. Boy Ramos. Dumar Comuniste. Nandito, sa Flora Also. Para pangalaga. Oh, may siya lang po, may extra po.
masasabi niyo dun sa community pantry natin saka dun sa nagbigay ng bonus? Maganda yung kwan yung ano na sa coordination, pagbibigay ng ayuda. At maraming salamat po, Madam, Sir, kung sino man kayo. Sobrang salamat po sa biyayang binigay niyo sa amin. Sana po pagpalain pa kayo ng Panginoon. Marami pang darating na biyaya para sa inyo. Maraming salamat po. Thank you. Morning. Ang tanungan namin kung ano masasabi dun sa community pantry na nangyari at saka ano masasabi niyo dun sa Good morning po sa aming mapagpalang donor. Maraming salamat po sa binigyan niyong tulong po sa amin sa panahon ng pandemya na po ito. Kayo po ay pagpalait pa lalo ng ating poong may kapal, lalo na po sa mga nandito po na tumulong po sa amin. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Pinagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos na hindi po niya po ang kanyang puso pa po makatulong po sa amin mga may hirap po at sa mga tao na dito sa aming bayan sa Manawag, sa Mayo. Kami po nagpapasalamat po sa kanya. Sana po ay bigyan pa po siya ng ating Panginoon ng lakas ng katawan niya, paghahanap po ay pati po sa kanyang pamilya. At nagpapasalamat din po kami sa mga kapwa niya pa mga riders na tumulong din po sa upang maganap ang okasyon na ito. Maraming salamat po. Pagpalain pa po siya ng ating Panginoon sa lahat ng kanyang minibigay sa kanyang puso. Patuloy po siyang makatulong sa lahat po natin may hirap. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, Nay. Thank you po. Okay, classmate, sila po yung beneficiary natin. Ito po sila lang. At 100 po yung napili natin. Diyan. Bali yung pinamigay natin, makita mo siguro classmate, ito yun. Ito yung pinamigay natin. Nagaya nung napag-usapan, sinend ko sa'yo ito. Nandito na po lahat. Salamat, mate. Siguro, malay natin, baka mas malaki pang biyaya ibigay din sa'yo. Salamat sa pamilya mo dahil napili mo yung barangay namin na bigyan. God bless, mate. Thank you talaga. Wala akong masabi sa'yo. Salamat sa pamilya mo, mate. Salamat. Thank you, mate. Mate, salamat sa donor ulit sa binigay mong financial para ibili namin ng mga grocery para dito sa barangay natin. Isa po yung isang kasamahan ko, nais magpasalamat sa tulong na binigay mo. Ibigay ko Brother Kenneth sa pagsasalita. Hello po ma'am, ako po si Brother Kenneth, 10 ng aking kasamahan. Ako po ay lubos na nagagalak at natutuwa sa binigyan yung pagkakataon para tumulong. Yung tulong pinansyal ninyo, napakalayo ng pwedeng maitulong sa kanila. Nagpapasalamat din po kami kasi kami ay pinagkatiwalaan ninyo ng inyong yaman para maipamahagi sa iba. Naway pagpalain po kayo ng Panginoon at naway hindi lang po ito yung last nating outreach program o relief operations. Sa huli ma'am, maraming salamat po and my prayers is yours. Thank you ma'am. Bye-bye. So paint me jealous, paint me rage. For God's sakes, paint me anything, just paint your blush awaits. And the walls are singing,
meant to keep you safe tonight. I swear that everything will be alright. Your love and compassion for the lost. Your peace that floods me